So, welcome back to our YouTube channel, K&K Vlogs. So, ngayon may panibagong video naman tayong gagawin. At, ayun nga, dahil bumili si Mami ng slime. At, ayun, binila niya kami. Ito po siya. Ito po siya, guys. Boom! Ayan. At, pinalitan ko nga po pala yung pangalan namin sa YouTube channel, K&K Vlogs. So, ayun, wait lang po. So, ayun. Buksan na po natin siya. Ikaw na bukas. Ano yan? Ayan. Yan para yung package niya. Ayan po. Pakita natin sa kanilang panuksa. Ayan. Saan? Karton! Yan, carton. At ito po siya. Ayan po yung mga slime. So, bubuksan po natin siya. So, ito po pala. Kasi, ay, ikaw naman kumuha dyan. Kung anong gusto mo. Anong color? Pink. Pwede din pink. May pink po pala. Ayan, guys. May pink, may green, may orange. Ayan. Purple and pink. So, ayun. At meron ding Blue at saka yellow. yellow and blue. Yun na muna yung re-review natin. So, ayan muna. At itatabi muna natin to yung iba. Ano pala siya, guys? 48 pieces pala siya. Opo. So, marami niyo nga. So, ayun. Ayan. Ikaw na, re-review muna natin siya. And, tatlo muna yung bubuksan natin. So, first, si Ken ang magbubukas ng ito. Ay, ikaw pala magbubukas niyan. Ako magbubukas nito. Sige, sige. Bukas na tayo. Okay. Ang ganda niya, yung ano. Meron siyang dinosaur. Tignan niyo. Meron. So, ayan. Buksan lang po natin siya. Hindi lang po namin siya Sabay-sabay kukunin tayo talaga. magbukas. Hindi naman po talaga namin siya kukunin sa ano kasi baka madumihan. So, ayan. Special Abangan rin po design. pala yung next vlog namin na ano. Kasi mag-vlog po kami ng mukbang po kami ng marshmallow. Ito Bakit po yung siya? ano. Marshmallow. Ayan, ayan. Megabox. Ayan yung marshmallow, guys. Binilhan talaga kami para lang daw sa vlog. Opo. At Para may pang-vlog din po kami kasi hindi na po kami nakakapag-vlog. Masyado. At abangan nyo rin po yung ano, slime station tour namin. So, ayan. Buksan po natin siya. At ito po yung meron siyang kulay green dyan. color pink po to at saka itong purple. Ayan. Yan So, pala siya, sa'yo guys. tayong So, bubukas. buksan na natin. Aray, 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 aray. Ito po siya, guys. Parang siya nagtutubig. Hindi po siya yung ibang slime Parang na sticky. jelly. Oo, guys. Yan. Jiggly slime. Parang akong hawakan. Ang sarap niya kapag hawakan. Hindi po siya na, ano, Nakakawala sa stress. nag-vlog talaga. So, Ito ayan. po yung dinosaur. Ito po yung purple. Buksan naman po natin yung green. Next is color yellow. Ayun siya, guys. Ganda ng kulay ng green. Dito Ah, naman yung yellow. Ayan po. Oh my God. Buksan naman Dinosaur na, din po. buksan naman po natin yung blue. So, baka siya ng maganda. Parang siyang ano, yung parang sa watercolor. Oh. Watercolor. Ay, hindi ano yung ano. Ito naman yung R. Yung iba, guys, bilog po yung nasa ano niya. Yan po, Opo. bilog po. Below that. So, ayan. Nabuksan na natin yung tatlo. At hindi po namin siya mix kasi mapapangit. Mapapangit po siya. At yung first po muna na natin. Yung iba gawin. namin slime, guys, yung imimix namin. Kaso, pangit yung ano, yung kulay niya. Parang gusto kong kunin yung laruan sa loob. Pero ayoko mo. Bato. Ayan guys. So, malapit na lang makuha. Hindi pa hindi niyo po nakakita. Pero nakikita ka pa. So, ayan. Ito naman yung green. Tingnan naman po natin to. Ayan. Ang ganda ng green. Yan po Ano? yung ano niya, laruan. Ayan. Kung pwede ko naman yung laruan. Pero ayan po siya yung laruan. Suggest po kayo ng ibang flavor ng slime na pwede namin gawin. At yung mga content na gusto nyo namin gawin. Ayan. Naman po yung blue na slime. Yan yung bowl niya. Hindi naman po makuha. Mamaya po kukunin po natin yan. Ayan, lagay muna natin siya dito. At yung iba po, tignan po natin kung Meron din po ako ng sariling YouTube channel, guys. subscribe nyo po siya. Ayan po yung iba, guys. Dami! Dami! Uy! Tignan natin siya dyan. Ayan.
So, ayan, maglalaro muna tayo. Oh, nagbabubble siya, guys, oh. Ayan, mag-focus. Ayan! Nagbabubbles siya. Nanganganak to, guys, no? Na slime. Ang daming nagsasabi na nanganganak daw to. Ito ba? Ito, guys, yung binibili namin noon sa school. Oo, yung sa school guys, merong tao na baby talaga, di ba? Hindi ko alam, hindi naman ako kasi bumibili. Kung mga nakita nyo na to, Comment kayo. comment kayo kung nakita nyo na din to. At like this video. Yan pala yung binuksan mo. Hindi mo to bubuksan? Buksan mo yan. Nabuksan mo na yan. Nabuksan. Ay. Nabuksan mo na yan? Hmm. Ah, sige. Napakita nyo na ba, guys? Hindi ko kasi nakita kasi. So, ayun. Mga bata ka, ay, nung, ano guys, Ayan, ayan, ayan. Ang cute. Kunin natin yung laruan. Parang gusto kong kunin yung laruan. Ay! Nalaglag na. Lagay natin yung kada, ano. Ayan, ayan, ayan. Kunin natin. Tignan nyo! Tignan nyo, baka, Guys, ito pala yung laruan niya, guys, oh. Ayan po yung laruan niya. tignan nyo guys. Wait lang po. Ano yung No, laruan? ang colorful niya. Ayan daw, guys, oh. Ang colorful niya. Wait, di ko mapakita. Colorful, di ba? Guys! Meron po siyang balls dyan, guys. Ayan, yung balls. Ito yung dinosaur. Hindi ko masyadong mapakita. So, ayan. So, lagay na natin siya. Abangan nyo po yung magmumukbang po kami ng marshmallow. Sa next video, upload po namin yun mamaya. Dito sa Pagkatapos YouTube namin mag-vlog dito at magbablog naman po kami ng mukbang. So, ayan. Abangan nyo guys, Eh, ilagay mo na yan sa ano. So, ayun guys. Abangan nyo po. Bubuksan po namin yung ibang slime sa part 2 po guys. Kasi magbablog pa po kami ng ano, ng magmumukbang pa po kami. So, ibabalik na po natin siya. Ayan. Pwede din po kayong mag-comment kung gusto nyo pong part 2 kasi mag-video pa po kami ng part 2. So, ayun. Upload ko na po yung video na ganito. So, ayan. Thank you for watching. Please don't forget to like, share, and subscribe. and hit the notification bell for more information. At kung pindutin nyo yung subscribe button, meron siyang bell button at pindutin nyo na rin yan para lagi kayong updated sa mga videos namin. So, ayun. Thank you for watching. Bye-bye! Thumbnail muna.